Ayan po, magandang hapon po sa inyong lahat. Yun. Ang time check natin ngayon ay alas 2:26. Maulan. Maulan na hapon. Maulan na banggi. Ayan. Grabe yung ulan. Yun nga, galing kami dun sa Irga. Yun ang naging vlog namin ngayon kay Gatcho. Tapos, bumalik kami dito sa barracks. Nag-date po kami. Nag-date kami. Bagan nyo na lang po yung upload na yun. Tapos yun, nadali namin na yung gamit dito. At ako rin, dadalhin ko na rin yung gamit ko kasi anong pitsa na ngayon? 8. 9 na bukas. Tatrabaho kami dun kay Rika. Tapos di ko alam kung ilang araw kami dun sa Balatan. Tapos baka pag galing dun sa Balatan na pagtrabaho, pag natapos na dun, madiretso na ako na yung pagpamaynila namin ni Mrs. Yun. Kaya yung mga gamit ko dadalhin ko na rin kasi baka matagalan tayong hindi makabalik dito sa barracks. So yan mga kaway. Siyempre magpaalam din tayo sa kanila. Ibidang, let's go na kami. Kayo na bahala dito sa barracks. Yung mga manok namin dito, alagaan nyo. Hindi naman sa amin yan. Kayo na bahala. Yan. Ganda dito. Sinunog na nila yung mga dyan, mga binaklas sa bahay nila. Malinis na. Let's go. Hindi natin alam kung kailan tayo babalik dito. Alright. Na. Ala, sira na yung labisa ko. Ikaw na nagsira. Ba't kasi ginaganon mo pa? Hara, ihiga yung aso. Kanino to? Alin? Ewan ko. Yan, maganda na tayo. Costume. Yun, kahit maulan, kailangan natin maghanap buhay. Ihiga kasi yung aso ko. Walang ulan-ulan sa vlogger. Susuungin. Ulan ka lang. Ulan ka lang, may pangarap kami. Walang makahat din sa pangarap namin. Ilang go-go lang. Walang. Amsan return. Hindi na naman bagay su. Wheelchair. Sige. Pero basang-basang na yan. Sige. Please, iwak lugar dito ko lang. Oh. Doon na kami. Ingat kayo. Malagay ko dito. Ano dala ko? Ay, ikaw na magdala. Ay, sige. Ano? Tinali na ni Kagatcho. Ano ka? Pa. Ha? Happy. Wag ko. Dito. Ano yun? Dinala namin yung Ay, ano building. yun? Pangsukat ata yan. Doon yan. Ay, Di na akin, ibalik akin, kaninang naghanap nila Pangsukat ng tiles yan. Ay, correct. Di pa sukat ng tiles ko. Ayun. Pagkiro. Ayun. Let's go! Lagas! Alis na kami! Pagkiro ho tutol. Ganyan o. Ay, dapat sa box pala yung ko, cellphone, mababasa ng ulan. Welding rod. May dalang welding rod? Baklasin mo, linisan mo.
Doon, sa katabi ng ano. Katabi ng bilihan ng kabaong. Kaliwa. Katabi ng bilihan ng kabaong. Kaliwa. Kabaong. Yan o. May motor, ismas. Yan o. Hello. Pizza. Dito tol. Dito bumili kahapon eh. Sayang po, bibili ako na pizza pasalubong sa mga bata. Lakas ng ulan. Si Kuya Gatso nasa unahan. Madulas to. Madulas yung daan. Bilis ng pagdagdag ng ano, tubig oh. Bilis ng dagdag ng tubig. Wala na yan dyan eh. Patuyo na yan eh. Ha? Taas ka agad. Oo. Dito gabi talaga, malakas yung ulan. Doon, malakas. Oh, parang ang buwabag ko. Oo. Patay, hindi ko nagtrabaho. Huwag naman sana mag-landslide. Balatan. Nakulong tayo dun. Nandito na kami sa San Roque.
preno. Oh. Oo. Hugasan mo, baklasin mo. Madumi lang yan. Alright. Tuloy ka na dun kay Karnel. Mamaya na lang. I-upload ko yung ano, tapos test kita. Ah. Editing ka pa naman. Sagtan, paka-edit ko dito ako mag-upload. Oo. May wifi ka eh. Ha? Ikaw bahala. Sige na yan. Oo. Tambay ako sa'yo. Sige, uwi na ako. Oo. Sa gitna itong matanda. Naku. Sa gitna yung matanda. Bili tayo ng pares dito. Pares pasalubong. Paris. Take out. Out? Sa-order sa ano? Sa-order. Numero sa order. 40 lang. Oh, darwa na. Darwa na. O, di, saradong stick 50, 40 lang. Tag 50 muna. 50. Ayun at bumili rin ako ng ano, ng Paris, pasalubong ko rin sa asawa ko. Kahapon yung pasalubong natin ay pizza. Ngayon naman, Paris, para maiba naman. Sarap. Matagal na itong pinapabili niya eh. Kasi nagsikwento ng mga ano dyan, mga nagkakambay na masarap ko yung Paris doon. Kaya try natin. Nung ano, nag-photos sa akin na bumili ko eh. Ngayon, maulan, kaya bumili ko para ito yung mas. Pag maulan, higop ng sabaw, sabay may chili.
Bureau of Fire Protection. Ito asawa. Bureau of Fire. Ma. Testing. Naman kalaya. Ay, sabi pa ako ayaw ko shopping! Malatan na mo. Paris to. Subukan natin Paris na. Yan sinasabi mong bilhin ko eh. Yung sabi mo na ano. Yan na. Paris. Masarap daw ito eh. Sabi ng mga ano na bumibili. Obo, yung malaking kasama. Maulan, malamig. Sa'yo man lang. Overload. Ito pa. Ano, lechon paksiw. Tag 50. Kasya. Kasya yan. Lagi mo lang. Sabaw. Lapot ng sabaw. Lapot ang sabaw. Higop sabaw. Kasya. Kasya. Kanin. Kanin tayo. Sulit. Sulit yung paksiw yung ano. Yung laman.
Kaya sabi mo na subukan natin na bilhin mo sinubukan na muna. Ano? Okay? Kakain mo? Init mo kaya? Para mas mainit sa uso. No? Baho na eh. Classmate mo ata yun. Bibenta. No? Classmate mo yun. Franklin. Sarap. Franklin. Hindi. Bahaw na eh. Initin. Para mas malasa. Mainit. Sarap. Yung gapon kasi ano, gapon, ngayon pasalubong ko yung pizza. Ngayon naman, maulan. Naisip po yung sinasabi niya na yung Paris, masarap talaga. Pwede siyang balik-balikan. Ay, may kalamansi. Kala ko din lagyan eh. Ayan kalamansi, mamaya. Sili. May sili pa tayo? Ayan po, tapos ano, maraming salamat dun sa binigay na 1,000 ni Vince. Galing daw yun kay Kuya Igay. And may ano tayo, may pang budget tayo. Mas bukas, dun kami kay Rika, gagawa ni Kagatcho. Bali, pinuntan ko na siya kanina, kasi sabi niya, kunin namin yung mga gamit doon. Kasi, pahinga muna kami doon sa bato. Doon muna kami kay Rika. O kaya pag yung yung tindahan ni Ate Vilma, si Aling Bibang. Nang babalag muna namin. Yung mga gamit, dala na namin. Yung building machine, tapos mga grinder. Abang-abang na lang po tayo sa vlog na magagawa namin dun sa Balatan. Nakapag-inquire na rin, hindi nga pala inquire kasi naka-order na kami ng tiles. Naka-order na kami ng tiles. Kaya bukas pupunta kami dun para yung deliver masalubong namin para mahakot na namin dun. Kain! Punta natin yung asawa ko na nag-iinit. Maingay, may paseminar yung Bureau of Protection. Initin. Wow. Umuusok-usok pa. Pinupirman lang ang isnakan, napalasnakan na sa nakita, ading napapaliwan sa padalian. Ayan, sa mga gustong kumain ng Paris, mayroon pala dito sa atin malapit lang. Hindi na tayo pupunta ng sentro. Diyan lang sa Barangay San Roque, doon sa Paliko, papunta ng Sugayan. Doon lang sa kanto, katabi ng katabi ng waiting shed. Masarap siya. Pwede talagang i-recommenda natin kasi masarap yung panlasa. Umabutan po kami, o dala po kami maaaktan. So gustong sabihin po, ang mga constituents sa barangay ninyo, Kalamansi. ang unang tungtabang kanila. Ako po, sabi na Hinikap Tubago, ako yung medyo na pansin na mga burod nila, okay lang po. Kasi pero, pag abot man po sa emergency, ay walang adrenaline ta. Isa ko sa sense of urgency na sinasabi. Pinabayad ka naman na nagkakatuluan ka. Bakit ka? O kisisay sa barangay ka, isa lang po kita para tumabang. Siguro po, initial reaction, mag-nervous kita, kita easy kaya lang, siguro hindi po talaga na kita, pinakaunang makatatawag ang
Kain po tayo. Ako po, Yan, dinala ko na rin yung gamit ko kasi matatagalan kami ni Gagatso ata sa ano, dun sa Balatan. Tapos sa 16, ay condition or five. alis din ako. Kaya kinuha ko na yung mga gamit dun sa barracks. So, ito sabi ka na po, ano Kain. ba? Kasi, binabas yung